Eyo, what's up mga kabukal? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at higit sa lahat, maganda ka. I need somebody who can love me at my worst. No, Pero, pinagpalit ka sa iba. hindi tayo pwede pinagtagpo, pero di So ayun nga po mga kabukal, marami sa atin ay gusto maging vlogger pero karamihan sa atin is nahihirapan sa editing, lalong lalo na sa mga sound effects, memes video. So ngayong araw na to, ituturo ko po sa inyo kung paano ako mag-download at kung paano ako mag-edit ng mga sound effects at memes video. Tara na po. So, unang step guys, punta kayo sa YouTube. YouTube muna. Punta kayo ng YouTube. Search nyo yung sound effects. Mga sound effects. Sound. Yan. Yan. Dapat yung mga guys, yung mga no copyright para di tayo makopyright. Kunyari itong mga to. Yan madami naman yan. Pili na lang kayo dyan kung anong gusto nyo. Yan madami yan. Pero mas pili lang ako dito. SpongeBob. Ito, maganda. Kunyari ito. Uy. Kunyari ito guys, ito. I-click nyo lang yung share. Copy link. Okay na yun, naka-copy link muna guys, naka-copy. Tapos punta ulit kayo dito sa Chrome na kayo pupunta. Tapos i-search nyo, i-type nyo lang YT, tapos lalabas yung YT MP3, i-click nyo yan. Tapos yan, YouTube to MP3 converter, yun yung i-click nyo. Tapos yan na yan. Kung ano yung kinapi nyo, i-paste nyo dito, ipipaste nyo dito. Yan. So dahil music yung kukunin natin, MP3 tayo, so convert. Ayan, download. Ayan, dito. Ayan na, okay na. Na-download ko na. Cancel. Tapos, balik ulit tayo sa YouTube. Balik tayo sa YouTube. Mahina data guys kasi nakadata ako. Hindi ako naka wifi. So, kung memes videos naman, search nyo lang memes video effects for vlog. Ito lang. Gaya nito. Ito. Ano ko lang. Pindutin nyo yung share. Tapos copy link. Ayan, nakapit. Tapos balik ulit kayo dun sa YouTube converter. Ipipaste nyo dito yung kinapi nyo na link. So dahil video yung kailangan nyo, i-click nyo yung MP4. So convert. Antayin lang natin. Antay lang kasi mahina yung ko. Ayan, lumabas na. Ito yung i-click nyo, downloading. So malapit na downloading. Pag natapos to guys, ang ituturo ko naman sa inyo kung paano maglagay ng background music, tsaka kung paano maglagay ng mga sound effects.
Tsaka, So ayun nga po guys, natapos na. Ganun lang kasimple. So kung hindi ka satisfied sa tutorial, just comment down below para masagot ko yung mga katanungan nyo. So yan lang po. Hanggang dito lang. Don't forget to subscribe, click the bell button, and para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. So, bye. Adios!